Yun, hello, good morning po mga brosis, welcome po muli sa aking channel. At nandito po kami ngayon sa Santa Catalina. Actually galing kami ron sa Fisher Fort chapter, yata yung kanila bro iconic. At kasi maingay doon, back-copyright tayo, kaya lumipat po kami dito. Dito na po namin itutuloy yung aming game para po sa mga upgrading na ranking po. So congratulations po sa mga nabagong rank. Maraming salamat po sa tiwala po ng ating mga nakakataas, ating mga supremo, ating PCGS NCF Portodosonga, ating CGS NCF Aquarius at lahatang supremo po. At especially kay Chairman Lawin po. Maraming salamat po sa inyong tiwala na binibigay po sa mga members. Isa po tayo sa pinalad na marank ng S. Ayan, upgrade po tayo. Ito po tayo doon. Kadawinunan. Kadawinunan, Dumaguete City. Opo. Lap lang din. Ayun, oh. Tayo. Si tatay. Taga rin din po kayo na tayo. Dumaguete rin. Taga rin. Ay, siya, ano mga pangalan? Tatay. Sorry. Hindi ko alam. Ngayon lang. Po tayo yung mga kapatid ko niyo, anong mga pangalan? Shout out nyo. Ning Tibol, Mario Tibol, Letren Tibol, Virginia kan, hindi na Tibol, Adokana, yung Lito Tibol. Ayun, shout out po sa inyo sa mga nabanggit ni tatay ng mga pangalan. Shout out sa lahat. Apo, shout out sa lahat. Yan. Yung mga pinsan doon, marami. Apo. Kasi kami, ako kasi dito sa Pampanga, yung nanay ko kasi Kapampangan. Tapos yung tatay ko Tagalog, Pasay City yung tatay ko. Actually, pinanganak po ako Pasay City na rin. So, alos dito na rin ako lumaki sa Pampanga. Apo. Kasi anong channel mo siya? Oh, channel mo, ano? Facebook lang sa akin. Hindi, di ba nag-upload ka rin sa... Kaya lang, ano lang. TikTok lang yung Oo. na-upload ko lang. Shoutout natin yung channel mo. Anong channel mo? Melissa Carlos lang yun eh. Melissa Carlos. Ayan. Mga brosis, subscribe po. Melissa... Ano pili ka? Carlos. Carlos. Ayan, Melissa Carlos. Subscribe po. Thank you. Muna tayo. Naalala natin, mga kakatayan, mga boss mo.
may lakas, sa bisyong matapang, sa bisyong tao, ang una sa lahat. Tama na. Sa bisyong magamit, Hindi pa tinesting. sa kabuhayan ng bayan. Huwag kang kakain ng tilapia, maghapon. Mga dito. Huwag kang kakain ng tilapia, huwag kang kakain ng tilapia. Tsaka puebon. Ha? Tsaka puebon. Sukpo, ang kailangan niya. Yun. Huwag kang tartel ka. Bago pang bulan, proteksyon sa kalamidad. Yes, yam. Yes, sir. Roger! Ano? May tilapia ka doon na ano, baka pakain ka, dali mo na dito. Tuyo natin naman. Ihawin na yun. Ha? Kalabot tayo. Thank you. Kaya may aburami bilang yan. S. Magulo yan eh. Tingnan ko nga yung sa'yo dati. Huwag ka abuna siguro yan. Hingga mo na ata. Ayan, para kita na eh. Itutuloy mo na lani. Magulo mo. Tayo dyan, ang laki ah. Yaman. Sa bisyong matapang. Wala nang bata-bata mo. Ay!
Ah! Press! Press! Pakainin na yung ano natin. Para sa nasyonal. Labising mag-aanap sa kabuhayan ng bayan. Sa Guardians, yan matutupad. Mawisan ako ah. Bago pagbulag, Parang ngita. Yung ngita, di ba naman proteksyon sa kalamidad. Kapayapaan at edukasyon, malinis na kalikasan. The Guardians, Ika! matatag ng nasyon. Kalman kumalag yung malaman niya. Kapag nagkalinga, may maasahan ka. Di ka pababayaan. Lagi kang Ulit-ulit pa talaga. tutulungan. Ulit pa eh. Guardians, Isa ko kaya na namin. kami ang aming kasangga. Sabi ka kasi, hindi ako ko na yung Oasis ng Pilipino sa mundo. Sabi ko rin ako sine. Guardians, Ano po yun? ikaw ako tayo. handang tumulong na walang kapalit. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng Guardians. Hanggang sa huling patak ng dugo, hindi mang iiwan. Respeto at disiplina, dala ng kapatirang Guardians. Isang punong pinagalingan, magkakasama ang lakas na haharapin anumang hamon. Ano tayo? Yung aking matching sa kanila po napunta. Yan. Maraming salamat po sa Yes. tiwala. Serving ko yan, sa'yo talaga yan. Yung contribution mo sa grupo, hindi basta-basta. Yan. Tsaka nakikita ka nila sa vlog ko kasi ikaw yung nag-orient. Kayo nag-lecture sa mga bago nating membro.
Wala singa naman. Ay, kailangan saan niya ano ng ballpen. Opo, gagabayan ng ballpen niya. Kailangan meron siyang ano. At saka Palalagyan ko na ng kopyahan. Pagbutan? Mamot. Hindi, mamaya pagbutan. Ganda yun ang kain. paninda namin, paninda. Paninda yan? Yan, Rebo kanyan eh. Rebo to. Si Supremo Aquarius, saka yung CCMF, ano, si chairman ang ano doon. Kad, ang borok. Wala kami. Hindi mo si Kailangan merong ano, meron siyang apo. Bisyong tao una sa lahat. Para na matuwa Oh, dito ka na. Parang Apo. matuwa si Sis Joy. Apo. Lulo ka pilit. Lulo ka pilit. Minsan lumilapit kita kayo. Sa God, hindi tayo, yan isa eh. Si chairman yung pinanakit, masakit nga. Tapos yan. Ali, kayo naman na pamo. Dito, chairman. proteksyon sa kalamidad. Ayun. Kapayapaan at edukasyon. Malinis na Kapatid. kalikasan. Naramdaman dito na. The guardians, matatag ng nasyon. Huwag na apang nagkalingan. May maasahan ka. Ayaw mo niya matagal. Ikaw ba ba? Kadikit pala yun. Di ba ito? Opo. Parang na pala tayo na ranking. Oo. Tapos ayusin nyo yan dito sa ibabaw. Naku, tatama. Ugat yata ito. Naku, tatamaan niya. Kami ang Makayin niya putang. Oh, ay, sorry. Hello, baby. Ay, nakita na nga pala tayo doon. Tapos na tayo. Oo. Mga dyan, tempo yung malatiyam. Dalan na lang. Ayunin ng gobyerno, ipaglaban ng guardians. Hanggang sa huling patak Ay, hindi. Kailangan si chairman. Latiyam. respeto at disiplina, dala ng kapatirang guardian. Oh, yun eh. Isang punong pinanggalingan, magkakasama ang lakas. Kaulitan eh. Anumang hamon. Mag-raining ako. Bakit yan ma? Saan yung nilalagyan ng tubig? Mag-raining ako na. Yung ano kay Lola Piro? Ha?
Ay, ikaw. Yung royal. Kailangan magano ka na. Bigyan ng tubig. Saka na natin pag-usapan yan. GOB muna tayo. Focus muna tayo GOB. GOB muna yung ano natin ha. Pagpunan natin ng pansin. Maganda yung walang masabi ang GOB. Diba? Para maging legendary si Chairman Lawin. Bisyong matapang. Siyempre kasama tayo doon. Ano sabi niya ba Chairman? Bisyong Oo, namumuro na raw tayo kay BFG una sa Abraham. lahat. Dahil pinapalitan daw natin yung May ng Guardia. Maganda raw ang ginagawa natin. Kabuhayan ng bayan. Sa Guardians. Yan ang tutupad. Mamaya, o Lawin, dito ka na sa UGD. Mamaya, UGMF Lawin ka na. Proteksyon sa kalamidad. Kapangaman at edukasyon. Malinis na kalikasan. Siyempre, Guardian, dahil hindi pa ako kaya. Matatag ng nasyon. Ano na yan eh? Buto eh. Ang mga man. Wala pang pwede. May maasa. May bawas niya. Letra. Chairman, Yaman! Dalawin. Ayun na si Chairman, ayun na. MF. Guardians. takot ka sa akin? Kasangga. Boses ng Pilipino sa mundo. Guardians. Ikaw ako tayo. Handang tumulong. Congrats! Layunin ng gobyerno. Congrats! Ipaglalaban ng Guardians. Hanggang sa huling patak ng dugo, hindi mang iiwan. Respeto at disiplina, dala ng kapatirang Guardians. Isang punong pinanggalingan, magkakasama ang lakas na haharapin anumang hamon.
Lalaban ng Guardians. Hanggang sa huling patak ng dugo, hindi mga iiwan. Respeto at disiplina, dala ng kapatirang Guardians. Isang punong pinanggalingan, magkakasama ang lakas na haharapin anumang hamon. Siya daw, palinaw. Palinaw. Wala mo, ulit. Dugugan. Sa taong bayan ay lagi tutugon. Dasa't nagtutulungan para sa magandang buhay. Sa Guardians, yan matutupad. Bagong Guardians, yan ang hangaan. Guardians, ikaw ako tayo. Oo, kaya pati na mo kanyan. Sigurado ito. Idampak pa kayo ito, karakalap eh. Hello ko lang yung pakpak. Yan. Alright. Yan. Hindi, tatlo ko. Dito. Wow! Meron yung palang ito. Ayaw. Kaya pabayaan mo kabalik mo. Huwag kumawain ha. Maganda pala dyan ba sa gilid, no? Pag maputi, no? Kisang kita. Nakatago. Sana maputi na lang ako. Thank you. Ayan. Meron na ako ram. Oh. Next. Peace. Masa? Yun guys, dito ko na po tatapusin yung aking vlog. At ako po yung lubos nagpapasalamat sa mga suporta na binibigay niyo po sa akin. At shoutout po sa aking kapatid na nasa ibang abroad, kay Maria Uno. Tol, maraming salamat doon sa binigay mong pambili ng GoPro. Hinantay ko na lang na dumating. At maraming salamat din po sa mga subscribe, maraming friends po sa aking channel, at sa mga nanonood po. Ayun. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe at napadaan ka lang sa aking channel at napanood niyo po yung aking video at nagustuhan nyo at natawa po kayo, may natutunan po kayo, please paki-like, share, subscribe and click the notification bell para po lagi po kayo updated sa mga i-upload kong video. At maraming salamat po sa inyo, especially sa mga kapatid nating FW. Mag-iingat. Sana po kayo naroon bansa. Yun, pagpalain po tayo ng Panginoon. God bless po. Yan, I love you all po. Peace. Bago ko po makalimutan at maraming salamat po pala sa mga nag-comment. Maraming salamat sa inyo. Shoutout ko po yung mga comments po ninyo. Ayan. Shoutout po muna tayo.